Okay, good morning. Pumutok yung aming outlet. Tapos ay ito po yung mga naipon kong mga saksakan. Ipunin ko siya. Ayun o. Mga galing basura po yan. Kita mo mga luma pa yan o. Galing basura po yan. So sa ngayon po, kukuha po ako ng mga outlet. Ayan. So ito po. Ngayon po ay sinasabi ko nga po sa inyo na may pera po sa basura. So ito po yan. Pumutok ngayon. Kaya ako naman to ginawa kasi yung outlet dito ay 110. So hindi nakasaksak dito ang rep. Dating nakasaksak yung rep, ayaw umandar. So ang ginawa ko, doon po ako kumuha ng extension. Ito pong extension cord. Ayan. Diyan po ako nagsaksak. 110 po yan. Ito 110 din. So hindi po umandar ang rep. Kaya dun po ako nagsaksak sa labas ng extension. Ngayon, dito po siya nakakonect. Wala po akong ilaw ngayon. Ito po, dito po siya nakakonect. Ngayon, kung babaklasin ko to, may trabaho, hindi pa ako sure na magagawa yan. So ayan, dugtong naman dito sa switchboard. Kaso itong switchboard, nung ma-find out ko, ilaw lang pala. So hindi dyan nakakonect ang ating wall socket. So dito ako naghinala. Ngayon, dahil sa ito po ay laging namamantikaan, so tiningnan ko muna. Ay pagbukas ko, ayan, pumutok. At ito po ang naging resulta. Ayan, hindi ko na na-videohan. Ngayon, kaysa pumunta ako sa mga hardware, hindi ko lang alam kung may bukas pang hardware, meron naman ako mga reserve. Ayan, switch. Switch pala yan. Ito ay mga saksakan. Ngayon, anong bang ibig ko sabihin? Itong mga saksakan na to, napulot ko rin lang. Ayan po, napulot ko rin lang. Kaya ngayon, ito ang gagamitin ko. Okay, kaya nga po, tamang-tama ang salitang may pera sa basura. Kaysa sa pumunta pa ako doon sa hardware, nakatipid na ako ng pera, nakatipid ako ng oras, makakasama ko pang aking bisis na maganda. Ayan. Nabibigyan daw ako ng pera eh. Ayan, so, aayusin po natin yan. At I'm sure dito nanggaling yung yung pagiging 110 niya. At titingnan natin kung maaayos siya na 220 ang pupunta na sa rep. Okay, so ito ay napag-aralan ko ayon sa akin napag-aralan. Ang gagawin po natin kasi po kapag ito ay ikinabit mo diyan at ito naman ikinabit mo dito. So, magiging load pa siya nitong socket. Magiging load siya. Alam ba, may nakasaksak dito tapos may nakasaksak na rep. Magiging load din siya. So, ang gagawin natin, ida-direct na lang natin, pagkakabitin na lang natin itong dalawa. Tapos, iisa na lang ang kukunin doon. Kasi yun, medyo mahihina po ang connection dito. So, pagkakabitin natin dito para malakas yung connection, lagyan na lang po natin ng electrical tape. So, yun po ang aking analysis. Ano po, at least natuto ako, napag-aralan ko na dapat ay hindi ito nakakonect dito. Ayan, so explain ko po ha. Ito nakakonect dito, tapos ito nakakonect dito. So, ngayon, kapag may nakakonect dito, di load siya. Ngayon, ito, padadaanin dito. Yan, ang kuryente. Tapos ito, ididikit mo siya dito, mahihina ang connection dyan. So, mag-overload nga dito.
Kasi nga, dikit lang siya eh. Hindi naman siya actually connected. So, pwede siyang bumigay. So, ang gagawin natin, sila na lang po ang pagdidikitin natin. Tapos, isa ang ikakabit natin sa wire. So, yun lang po. Gagawin na po natin. Okay, so bale, ito ang tinanggalan ko ng balat. Itong area na to. Pagkatapos, ito, ang isa nito ikinabit ko dito. So, ngayon, para hindi siya magtapat at iwas dikit, ito naman ang binalatan ko. Tapos, ito naman ang ikakabit ko sa kanya para malayo siya. Tapos, lilihain ko yan para mayroon siyang contact. Okay? So, ngayon, pag ikinabit ko, malayo siya sa isa't isa. O, diba? May distancing. Okay, distancing siya. Para siyang may COVID. Okay na? At least matuto sila ng technique. I-off ka na ba? So, ayan po. Nilagyan ko na po ng electrical tape. Damihan po natin. Mura lang naman ang tape eh. Isa sa magpabalik-balik ka dito pagka mag-repair. Ayan. Sige po. Damihan po natin. Okay. So, ito naman po ay titingnan po natin kasi ito po ay pang-tatluhan. Ito pong sumabog ay pang-dalawahan. So, alin po ba mas maganda? Pero ito po, lilinisan muna natin. Lilinisan muna natin siya. So, ito po yung sinasabi ko kanina, oh. Yung wire na main, dito nang galing. Pagkatapos, yung papunta sa kabila, papuntang rep, dito nang galing. So, hindi naman siya twisted. Nakakonek lang siya na ganon. Nakakonek lang siya na ganon. So, ang mangyayari, yung counting iyon, tapos pagdating doon maraming load, yung connection na yun, talagang mag-overload siya. Oh. Kasi doon ako nagko-connect ng laptop. Oo. Pag nag-work. So, parang nakaganyan lang siya, oh. Nakaganyan lang, oh. Oh. Oh, tingnan nyo. Parang nakaganyan lang siya. Dito. Eh, dito ang main. Ito, pagdating niya, parang nakadikit lang. Nakadikit. Oh, nakadikit din lang siya, kunwari. Ngayon, pagdating doon, sa kabilang, ng rep, eh, maraming load. So, bibigay nga po siya. Ako may cloud. So, dapat, ang gagawin mo, mismo dito mo na lang i-connect. So, kukunti pang load. So, ang mangyayari, kahit dito mo i-connect, papareho rin yan. Okay lang. O, pwede naman dito. O, yan, dito yan, dalawa. Ang mangyayari. O, yung iba kasi, minsan dito, kinoconnect. So, ang mangyayari, ito lang ang magko-connect dyan. So, hindi pala dapat yung ginagawa ko. Doon sa may saksakan. Hindi, pwede naman. Nagsasaksak kasi ako ng extension. Pwede yan. Basta, ganito ang connection niya. Pero kapag dito ka na kumuha, papunta doon, hindi na. Kasi ang mangyayari, kahit ito nakakonect dito, yung papunta doon sa rep, ito na, dito naman gagaling. Oh, yun, hindi talagang siya twisted. Hindi siya clip, naka-clip lang. Okay? Oh, so okay. Itong na to, itong switch na to ay napulot ko rin lang. Yung iba kasi nagamit ko na. Nakikita niyo siya, may safety siya, cover. Oh, kasi ang nangyari dito sa saksakan na to, tignan niyo ha, madumi siya. So natitilamsikan siya ng oil ng pag nagpiprito. So bukod sa madumi, nagkakos din yun ng mga, kaya nagkakaroon siya ng corrosion. So ang ginawa ko, ito na lang ang ilalagay ko para meron siyang cover, safety cover. So tatanggalin ko na lang siya para ikabit.
Ayan, oh. Okay? Saan mo nakuha yan? Binili ko rin lang dun sa mga ngalakal. So ngayon, ito naman ang ikakabit ko dito. Tatanggalin ko to kasi tingnan nyo, walang ka-protect. Oh. So po pwedeng pag nagprito, matilamsikat siya, papasok doon sa loob. Tapos ito naman ang itataklob ko. Oh, diba? Ito yung kanya. Pero ito, napulot ko rin lang to. Na ganito siya. Wineldingan pa nga siya. Oh. Napulot ko rin lang to. Okay? So yung saksakan na yon, yung mayroong cover, mas maganda siyang ganun, no? Nasa kusina. Kaya nga nasa ano siya, nakakonect yung isang gantong partes, pair siya, doon ko inilagay sa may washing machine para talagang meron siyang safety. Tsaka safe din niya sa mga bata, yung kanina sinakita. Safe din siya. Okay? So pag nagkabit ka ulit sa iba pang saksakan, gano'n na ang ikabit mo. Mas mahal ba yun? Mas mahal yun, siyempre. Mga magkano yun pag bumili? May dagdag na cover mas mahal. Oh. Mga magkano yun pag bumili ka ng bago? Hindi ko lang alam. Hayaan mo't Check itatanong natin ko. sa Lazada. Sa Google? Sa Lazada. Bakit ikaw ba Shopee. ng Lazada? Oo ba? Shopee. Lazada. Okay. Hindi na ako masyado na order. Kasi Okay na. experience ko namang hindi na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay, so lilihain muna natin yan para maalis-alis yung mga corrosion. Okay. Wala po tayong plier. So, ito po ay ating ititwist ng kaunti para mag-ipon-ipon po siya. Okay. Hiwa-hiwalay po siya eh. Okay. At saka at least na ano rin siya. Natatanggal na rin yung kanyang dumi-dumi. So, ang mangyayari ay ito ha. Ito po ang magka-connect yan. Itong dulo magka-connect. Itong dulo magka-connect. Ito pong walang connection. So, ang magiging line ay itong dalawa. Okay? So, pwede po natin siya lagyan dito. Pwede din po dito sa kabila. So, try po natin. So, sobra siya. Putulan po natin para safe. Putulan po natin. Siyempre, iikot-ikot mo. Pero hindi siya ma-stress. Diyan na! Okay. Pakaganda. Yan. Ayaw ko. Ito naman. Diyan na! Diyan na! Yan. Okay. Nakalap na siya. I'm sure. Okay? I'm sure. Ayos na to. Kung pumutok man siya, Merry Christmas and a Happy New Year na lang sa inyo. Okay? Okay. Ganyan lang siya natin. Ito, dito. Okay. Ilagay muna natin to dito. At kung pumutok man siya, ay Happy New Year na lang sa inyo. Okay, so naikabit na po natin to. Bago na po siya ngayon. So, ating susukatin. So, ito po ang metro niya. Sukatin po natin kung meron na po siyang AC. Wow! Okay, nasa 200 po siya.
Ayan, ayan. Nasa almost 250. 220. 220. So, yung dating 110, ito po siya. Tingnan po natin kung anong meron dito. Kung may masusukat po tayo. Oops. Tiyara! Nasa 220. Okay. Oh, yan po ang sinasabi natin. So, bago po tayo mag-troubleshoot, ito po ay ikakabit na po natin doon. So, i-check po natin lahat. Ayan. Kung alin po yung madadali munang troubleshoot. Pwede ko naman tong baklasin kanina. So, ito po ay suspected ko rin. Kasi dito po sila nanggaling eh. Dito. Pupunta yan pataas. Kaya lang hindi na po nalagyan ng circuit breaker yan. So, ito po ay ibabalik na po natin. At tuloy na po ang operation nito. Okay. Meron na rin po siyang security cover. Teka, hindi po yata ito yung kanya. So, hanapan ko na lang po. At maraming salamat po sa inyo at ito po ay nangyari. Okay.